Pag-usapan natin ngayon guys kung paano po ba ang process para sa mga OFW pag uwi ng Pilipinas. Pila lang kayo dyan. Make sure nyo lang na yung luggage nyo is tama lang. Hindi naman sobrang bigat. Kaya ako na naman. Okay, hi guys! So, kaka-receive ko lang po ng email from Red Cross. Sila yung mag-arrange. Libre po lahat yan. Yeah, free naman lahat. Okay, mahiya guys kasi libre yan. Pasalamat kayo sa government natin, sa OWWA. Sunod-sunod na process. Step by step na process para sa'yo. First things first. Good morning, Manila. Good morning, mga bakla. Welcome back to my channel. Hi! Oh my God, I miss you guys. Nakalimutan ko na po kung paano mag-vlog. Okay, tayo dyan. Excuse me, Corona. Sure. So, this is my first morning here in Manila, Philippines. And, oh my God, na-miss ko ang amoy ng Pinas. Okay, so as you can see, I'm in my hotel room. What? English! Ate girl, yung totoo saan kagaling. So yung buhok ko po is yung kulot ko pa nung kagabi ay nung isang araw pala. Yeah, nung isang araw kasi yung... Wait, madilim. Open natin yung bintana kasi umaga na po. Are you serious? Oh my God, ang ganda ng ano, ng umaga, char. Sana all maganda, char. Ayan, let's open our... No, close natin konti kasi baka makita nila yung ating... Char. Shout out na po pala kay Kuya dahil binigyan niya tayo ng magandang room which is my view sa airport. And dito sa side na to merong ulit blinds. Pero ang view dito is yung at the chapel. So, yung chapel nandyan sa baba. Condominiums there. Okay, so pag-usapan natin ngayon guys kung paano po ba ang process para sa mga OFW pag uwi ng Pilipinas, especially sa mga taga Riyadh dahil alam pong napakarami po nating mga OFW from Riyadh. Sorry kasi hindi ako nakapag-video from Riyadh hanggang Manila, hanggang nakapunta na ako dito sa hotel kasi sobrang hassle umuwi ngayon guys dahil dito sa COVID na to. Kung alam niyo lang kung anong pinagdaanan namin, sobrang tagal, ang daming pag-aantay. Pagpunta niyo dun sa kabila, mag-aantay na naman kayo. Punta nyo dito, mag-aantay na naman kayo. Lahat po ay pag-aantay. Dapat talaga may patience ka. Kasi kung wala kang patience, Diyos ko, good luck girl. So, ang ginawa ko na lang habang nag-aantay is nilista ko dito. Nilista ko dito yung process. Sunod-sunod na process. Step by step na process para sa'yo. First things first, kung uuwi ka, let's say, alam mo na yung date ng flight mo a week before or as earlier, the better. Actually, wala namang difference yan. So, kung alam mo na yung ticket mo, alam mo na yung date of flight mo, kailangan mong tignan is yung flight number, like PR655, ganito nga, PR5655, ganun. And tignan mo yung date, yung oras. For anything else, dapat may ticket ka na. Sigurado mo uuwi ka, girl, ha? Hindi yung ina-assume mo na ikaw pala, ikaw lang yung uuwi, ganun. Step 1 na tayo. Nasa, ano siya, nasa Philippine Airlines na page. Ito, nasa link down below. Kung gusto mong basahin yan buo, basahin mo. Pero kung ayaw mo, sasabihin ko na lang sa'yo lahat yung process, okay? Kailangan nung mag-register sa Red Cross. Ito yung tinatawag nilang eCIF. Para pa-register kayo for your swab test immediately after nyong makalapag dito sa NAIA. Terminal 2. Terminal 2. Pagkatapos niyo pang mag-register sa Red Cross eCIF, huwag niyo pong kakalimutang i-download or i-save ang barcode na ito. Or pwede nyo naman po siyang i-screenshot. Pagkatapos nyo pong mag-register, dediretso po yan sa inyong email. At pwede naman pong yun ang ipakita nyo sa assigned na person kung saan kayo magsuswab sa airport. And then, sa mga uuwi po ng provinces, like sa akin, taga Ilocos ako, uuwi ako ng Ilocos, kailangan mo makipag-coordinate sa OWWA, kailangan mo mag-register sa OWWA para sila yung mag-arrange ng trip mo going back to your province. Or going to Cebu, Mactan, Cebu, Pampanga, just like that. Kasi yung Pampanga tsaka Cebu ata, may flight siya ulit. So, sila yung mag-arrange. Libre po lahat yan. Libre po ng OWWA. Thank you so much for the government for this. And third thing, sa ating step 1, kailangan nyo pong i-download yung TRAZE app. Pero actually, hindi ko pa nagagamit yung TRAZE app since nandito na ako sa Pinas. Ang nagagamit ko pa lang po is yung eCIF, yung sa Red Cross ng swab before. Pero hindi ko lang alam. Habang kaano tayo, i-update ko kayo. Okay, after that, dapat yan guys, yung step 1 na yan. 3 days before, na-register nyo na yan siya. eCIF, Red Cross, tsaka yung OWWA. Dapat naka-register na kayo siya. Ayan, gagawa muna tayo ng tea. Anyway guys, nasa Belmont Belmont Hotel po ako ngayon. Dito ako na-assign. Diyos ko, muntik pa akong mapunta sa ibang hotel. Wala talaga akong initiative, wala akong... Kasi na-feel mo talaga kung nasa maling place ka, kung mawawala ka, ganun, alam mo talaga. May feeling talaga. Pero pag wala kang feelings, girl, manhid ka. Pagawa muna tayo ng tea. Kasi dito, meron silang small light. Tawag dito, basta ganun. Malinis naman siguro to, no? Lilinisan ko pa ba? Char, oo, hugasan natin. Para sure. I don't need the cup. I don't need this teaspoon. Hindi naman ako nag-sugar. I don't drink sugar. Oh my God, walang tea. I have my own tea. Yun na lang alamitin natin. Actually, I have my own cup too. I'm gonna use my own cup. No, I used it. Para pang picture natin. Para sa Instagram, mamaya. Picture ako dito sa bed. Wow! Ay tubig dito. Lahat po ng water dito sa hotel is free. Coffee and tea. Lahat po yan. Request lang kayo sa reception. Po ang gagawin nyo before ng flight ninyo, dapat at least 3 days before ng flight ninyo, naka-register na kayo sa Red Cross tsaka yung sa OWWA. And kung taga Cebu naman po kayo or Pampanga, meron pa pong isang link dyan. You're going to Manila. Kung sa Manila lang po kayo, around Manila lang kayo or dito lang sa area na to, ang kailangan nyo nang register is yung eCIF, I think. Yung OWWA registration, I think hindi nyo na kailangan i-register kasi magpapasundo naman kayo or magta-taxi kayo or whatever after ng quarantine sa hotel. So, hindi nyo na kailangan makipag-coordinate sa OWWA for you going to your home. Pero, kung taga Ilocos kayo or other provinces, like Ilocos Norte, punta kayo ng Visayas, Mindanao, ganyan, kailangan yung i-register. Kailangan kayo mag-register sa OWWA. Ayan. And next thing is, kung taga Cebu po kayo or Pampanga, meron pong extra pang isa pang. Bali, 3 po yung iaano. 3 kayo mag-register. Meron pa pong isa. Yan, link below. Lagay ko lang dyan. Ano kayong hanapin dyan? And i-click nyo lang yan and mag-register kayo. Actually guys, nagising ako 5:30 ngayon. Kasi I'm expecting a message. Pero, hindi po siya dumating. 7 o'clock. And po, the time is 7:01. Nagising ako mga 5:37. Pusa lang ako nagising. Natulog ako gabi mga 11 na. Mga 11. Pag to 12 na ganyan. These days, guys, talagang 6 hours na lang yung tulog ko. Parang nasanay na yung katawan ko. Body clock ganun. So, at this time, dapat nandito yung breakfast natin. Yung breakfast po pala, yung meals or yung food nyo sa hotel is ibibigay nila. Free naman lahat ng food. Yeah, free naman lahat. So, yung breakfast is i-deliver sa inyong room from 6 to 8 a.m. Check natin yung time. Ibibigay silang rules, ganyan. Kailangan nyo lang pong i-follow yung rules nila para hindi kayo huwag tayo maging bad kid, ha? Pakabait kayo. Ayan siya. Breakfast is from 6 to 8 a.m. I-deliver lahat po ng food nyo dito sa room nyo. So, bawal talaga kayong lumabas. Para na rin po sa safety ninyo para hindi kayo mahawa or hindi kayo makahawa ng ibang tao. Check natin yung breakfast natin kung meron. Breakfast natin. May date naman siya nakalagay dito. This is our breakfast for today, first day. And mayroon din namang tissue and spoon and fork. Tapos may binigay na 4 na bottled water. So let's eat guys with our tea. Hinugasan ko na lang din ulit tong cup kasi hindi natin alam ko. Siyempre para sigurado na rin. Tsaka dapat naman talaga nililinisan lahat bago gamitin. Including the remote, switch ng lights, tsaka yung aircon. Kailangan yung sprayan tsaka linisan. Kakarating nyo pa lang dito sa hotel. Kailangan gawin ang unang-una yung gagawin. Ilinisan ang remote, switch ng lights, tsaka yung aircon. Spray nyo lang siya, alcohol or sanitizer kung wala kayo yung spray na panlinis. Kasi meron ako nun na yung disinfectant na spray, maliit. Nirefill ko lang siya sa maliit para magamit ko cases of like this. Ganon. Tapos, i-wipe nyo lang siya ng tissue. So, yung green tea ko for this morning is yung green tea ko talaga. Mag-request sana ako sa reception kaso late na. So, next time na lang. Baka mamayang gabi mag-request ako for my breakfast tomorrow. Okay, mahiya guys kasi libre yan. Pasalamat kayo sa government natin, sa OWWA. Pagdaday na po ng flight ninyo, huwag kayong magpapalate na pag-check-in. And then, sa pag-check-in din, pasok nyo ng airport, mag-check-in agad kayo. Makikita nyo naman dyan, nakalagay PAL, ganyan. Pila lang kayo dyan. Make sure nyo lang na yung luggage nyo is tama lang. Hindi naman sobrang bigat. Kaya ako na naman. Okay, hi guys! So, kaka-receive ko lang po ng email from Red Cross. Ito siya. Sasabihin dito, congratulations, you tested negative for SARS-CoV-2. Tapos pag Kanan nyo siya sa baba, ito yung certificate niyo. Ipapakita nyo to dun sa baba, sa may reception. Alis nyo ng hotel para i-verify nila na talagang negative ka. Hindi yung sinasabi mo lang. Trip mo lang. Pag ganito, na-receive nyo na yung result, i-inform nyo yung host parent ninyo. Nandito sa may papel na ibibigay yung contact number, Facebook account. Ayun, gawin nyo na siya information para ma-orient niya kayo kung anong gagawin. Para ma-arrange niya yung pag-uwi. So, doon na po nagtatapos ang ating vlog for today and thank you so much for watching. Sabagay kung the day of the flight niyo naman po, may magga-guide na sa inyo from the airport, from the plane, from the airport, from the plane. Paulit-ulit. May mag-guide po sa inyo doon. Pwede kayong magtanong kahit saan. So, yun ang mga dapat na gawin ninyo before ang flight ninyo. Thank you so much for watching and see you on my next video. Don't forget to subscribe, bakla! I-like mo na rin yan pag hindi mo pa na-like. Thank you! Bye, bakla!